Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ayun. Tapos na. Wala na. Tapos ng 2024. Grabe ka na, 2025. Wala pa, hindi pa nagsisimula na reklamo na. Teka lang, hinay-hinay muna. Iyak ka na naman. Sabi mamaya, wag na muna magreklamo. Ngumiti ka muna dyan, sige na. Ito na ako. Ayun na. Ay, wala na naman sa focus ka, B. Saan ka na? Nandiyan ka na ba? Ready ka na ba? Sige na, let's do this! Work na ulit! Game in 3, 2, 1! Ready sa programang Love Trip! Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip, pakinggan nyo to. trip. Bakit? Trip, Trip lang. trip lang. It's a happy Thursday, Kabisyo! Yes, I'm back to work! It's me, your one and only, ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo, ang iyong dalalerang atleta na palabahan sa kahit anong karera. Basta may pera, DJ Marazzoni in the house. Pag na malungkot, ay nako, sasabi ko sa'yo, pag malungkot ka ngayon, pangit ka na buong 2025. Sige na, ngiti na. Nakikita kita, marami kaming CCTV dito. Ayun na, sige na. Smile. Ayan, yan. Smile. Yan, ang ganda naman pala ng ngiti mo. Medyo may amoy lang ng konti. Alam ko na kung bakit ka malungkot. Oo, naramdaman kita. Ako rin malungkot na wala na akong pera. Masyado ako nakapag-give. Napamudmud ko lahat sa mga inaanak ko. Feeling ko ikaw rin namudmud ka rin sa mga inaanak mo. Parang wala naman ako natanggap, Ninong. Well, actually, we have to start this year positive. Thinking all the good things na nangyari ng 2024. And given nga ngayon na it's already 2025, sige na, ituloy mo na yung hashtag New Year, New Me mo. Don't bring old the past. Tama ba yung ganong kasabihan? Basta kalimutan mo na yung past. Ang pinakamahalaga ay yung present. Alam ko na, ay nako. Kung hindi ka naman sa mga taong talaga namang mapagbigay ngayong New Year, baka ikaw ang isa sa mga tao kaya malungkot kasi hindi nakatalon. Alam mo, pag pinanganak kang maliit, yung nanay mo maliit, tas yung tatay mo maliit, pandak, huwag ka na mag-expect na ikaw tatangkad gabi. Saan manggagaling yun? Sa kapitbahay. Di magtaka ka, hindi yan ang tatay mo. Ang dami mga reason para maging malungkot. Pero syempre, dahil kasama mo na si DJ Marazzoni, hindi pwede yan. Dapat pagdating sa akin, laging positive. Huwag lang sa pregnancy test, syempre. Siya tayo magsama-sama ngayong hapon. Yes, this is me, live na live. DJ Marazzoni. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Here's another song from Kahit Kailan, entitled South Border. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number